Hello guys, what's up? It's Daryl TV and this is my girlfriend Jacqueline Adolco and papunta kami sa bukid para mamasyal. This is our first video of our vlog, Daryl TV, and please enjoy the show. Hello mga katibis, dito na kami sa bukid. Kita nyo yan, suba yan. Ito, kasama ko, girlfriend ko. Di ko alam nasaan kami. ang layo ng narating namin. Nasa 20 kilometers. Puntahan namin yung sa pinanggagalingan yan.